Magandang buhay sa lahat. Ayan. So, eto na ang mga galing sa church. Today is Saturday. First Saturday of the month of February. February 3. Ayan. So, after ng church, didiretso kami doon sa accommodation nila, pastor, para doon kami magla-lunch. Naglalakad daw kasi maganda yung panahon, makulimlim. Makulimlim ang kalangitan, makulimlim ang panahon, kaya sinipag po ang lahat na maglakad. Walang nagtaksi. Gusto magpapawis lahat kasi maganda yung weather. Yes. So, Carlip daw, Carlip. Yan, ng mga kasama natin. So, praise God, nakasama natin si Sis Princess. Tagal-tagal din natin ito hindi nakasama eh. O, gawa ng day off. Kaya, ayun. So, samahan nyo kami kakain. So, pag mga ganitong ano na, alam nyo na kung saan pupunta ang mga to. Saan ang punta, sis? Dalagang Bukid. It's Lafangan. Ano ba yung minutong bulsa? Kayo? Ang ganda. Ang ganda ng weather, oh, ang hangin. Parang nasa ano ka lang siya. Saan banda? Welcome to our vlog. Oh. Shout out. March 16 na ka na magpa dito ba yung pastor? Ha? March 16. Mag-open. Welcome to my channel. Where are you going? Where are you going? Where are you going? To where? Put. We're gonna put. So that burp. Yes, so dito na po tayo sa, malapit na po tayo dito sa accommodation. Yan, di ba ganyan ang mga aurahan ng mga kakain, mga lafangers, mga ano bang tawag doon, mga panmakilanit, di ba? Anong menu nyo? Meron tayong minudo, sinampalukang manok, at yes, where we are. Yung guy dito, ang ganda ng dahon niya, talagang healthy siya. Green na green, kasi nadidiligan siya, kaya maganda yung dahon. Ito, kalamansi. Kalamansi ba ito, pastor? Or lime? Ito naman yung mga ano natin, aurahan na. Ito mga fashionista natin. Sila yung mga fashionista. Umayos. Ayan ang ano, fashionista ang mga to. Ito mga fashionista. Binasa ko na lahat yung mga kwan nyo, ha? Saan? Tayo, malapit na tayo. Ito lang naman yung routine namin every Saturday. Kaya join us, mga kapatid, every Saturday, 9:30 ng umaga. Yan, at malapit na tayo sa kusina. Ito po ang kaganapan, pagkakainan. So, ayan. Kain po tayo, mga kapatid. Let's eat. Let's eat. Yan po ang ulam. Ayan siya na, ha? Pila-pila pagdating sa kainan. Oo, sige. Kuha ka lang. Yun. Dito sa free. Ate, 5 0 size. 4 0 He taught me how to love. He taught me how to praise Him. I'm free to be the servant of the Lord. Kagligpitin, maraming ano din. Yes, I'm free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. Magligpit ka na, John. Sige na, daming. Magligpit ka na, John. Tapos na sila kumain. Alam mo, ah. Kung makakalusot lang naman. Pag-ano, pwede pa